Breaking news. Pilipinas nakahanda sa posibleng gagawing paghatak ng China ng BRP Teresa Magbanua palabas ng Skoda o Sabina Shoal. Dito natin makikita kung kaya ba ng China nagawin ito at kung paano naman ito mapipigilan ng Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard. Philippine Navy, sinabi sa harap ng mga kongresista at senador na inaprubahan na ng Pangulong Marcos Jr. ang halos nasa 2 trilyong piso na mga kagamitan sa depensa bilang bahagi ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program Horizon 3. Inamin din ng Philippine Navy na sa tuwing kasama nito ang mga kaalyado sa West Philippine Sea, nagiging mabait ang militar ng China. Pilipinas, naghahanda sa posibleng mas agresibong hakbang na gagawin ng China sa Sabina o Escoda Shoal kapag humantong sa puntong persahang alisin o hatakin ng China ang barko ng Philippine Coast Guard na BRP Teresa Magbanua ay mayroong mga hakbang na nakahanda at nakatalaga ang Philippine Navy. The Philippine government has been very supportive of the AFP. Recently, the Commander-in-Chief signed a $35 billion program over 10 years, Horizon 3. It includes different capabilities for the navy, the air force, the army and the joint headquarters. Sa pangunguna ng Western Command, ngayon pa lang ipinapaalam na ng ating militar na nakahanda sila kung sakaling ito ang susunod na gagawin ng People's Liberation Army Navy o Chinese Coast Guard sa barko ng Pilipinas. Good news. Inihayag ng Philippine Navy spokesperson sa Commission on Audit na inaprubahan na ni Pangulong Marcos Jr. ang nasa 35 billion US dollar o halos dalawang trilyong piso na halaga ng mga kagamitan sa depensa para sa Armed Forces of the Philippines Modernization Program Horizon 3. Sa mga nagsasabing walang epekto sa China ang pakikipagtulungan sa mga like-minded countries, ito ang patunay na kapag marami tayong kakampi, tumitiklop ang China. Kinumpirma naman ang tagapagsalita ng Philippine Navy na kapag nagsasagawa ng joint sale, o kadalasan nating tinatawag na Maritime Patrol, ang puwersa ng ating mga kaalyado at partners tulad ng Amerika, Japan, Australia at naririyan din ng France at Canada sa West Philippine Sea, nagiging mabait ang China. Other Western countries have been very supportive of us. We are collaborating with partners and allies, bringing in their navies for joint sales. And we have noted, Mr. Chair, your honors, that each time there is a joint sail in the West Philippine Sea, our potential adversary behave. But we still need to see a change in their total behavior in their overall plan for the South China Sea. Thank you, Your Honor. Sa ibang balita naman, magpapadala ang United Kingdom ng daang-daang karagdagang short-range missiles sa Ukraine. Ito'y inanunsyo bago ang summit kung saan nanawagan si Pangulong Zelensky na payagan silang umatake sa mga target sa loob ng Russia gamit ang mga armas mula sa West. Sa pagubukas ng summit sa Ramstein Air Base sa Germany nitong biyernes, muling nanawagan si Zelensky na dagdagan ang military support, partikular na para sa rehiyon ng Donetsk na patuloy na dinudurog ng Russian forces. Kasama sa summit si UK, Defense Secretary John Healy na nag-anunsyo ng 162 million pounds na package kabilang ang 650 lightweight multi-role missiles. Ayon kay Healy, magbibigay ito ng malaking tulong sa depensa ng Ukraine laban sa mga airstrikes. Samantala, patuloy ang suporta ng Estados Unidos sa Ukraine sa kanilang pag-anunsyo ng dagdag na 250 million US dollar military aid. Breaking news! North Korea nagpakawala ng ilang short-range ballistic missiles. Inihayag ng South Korea na nagpakawala ng ilang short-range ballistic missiles ang North Korea kahapon ng September 12. Ayon sa South Korean military, ito ang unang pagkakataon sa mahigit ng dalawang buwan mula ng huling mag-launch ng nasabing missile. Bandang 7.10 ng umaga, inilunsad ang mga missiles mula sa Pyongyang na naglakbay ng mahigit tatlong daan at anim na kilometro bago lumubog sa dagat. Samantala, hindi naman sigurado ang Joint Chiefs of Staff sa eksaktong bilang ng mga pinakawalang misail. Ayon sa pahayag ng Joint Chiefs of Staff na mahigpit nilang kinukundina ang paglulunsad ng mga misail at itinuturing itong isang malino na provokasyon sa matinding banta sa kapayapaan at stability ng Korean Peninsula. Noong July 1, huling nagpakawala ng misail ang North Korea. Kasabay ang pahayag na matagumpay nilang nasubok ang isang bagong tactical ballistic missile na may kakayahang magdala ng 4,500 kg na super large warhead. Inihayag naman ni North Korean leader Kim Jong-un na gagawa sila ng mas marami pang nuclear weapons na maaring gamitin kahit anumang oras. Pinangasiwaan din nang naturang leader ang pagsusuri sa isang 240 mm upgraded rocket launcher system at napatunayan na ito ay mahusay sa mobility at strike concentration kasama ring sinuri ang mga bagong suicide drone at nanawagan para sa kanilang unmanned vehicle para sa pagdevelop ng artificial intelligence nito sinabi ng Japan Defense Ministry na hindi bababa sa dalawang ballistic missile mula North Korea ang lumipad ng mahigit 350 kilometers na may altitude na humigit kumulang 100 kilometers. Noong nakaraang linggo, bumisita si Japanese Prime Minister Fumio Kishida sa Seoul, South Korea upang pagtibayin ang ugnayan sa South Korea bago ang kanyang nalalapit na pagbibitiw. Bumabagsak na ba ang ekonomiya ng China? Ngayong taon, nahaharap din ang NIO sa mga chismis ng pagkalugi. Maraming kumpanya sa electric vehicle industry ang nagfail at may mga naniniwalang baka isa na rin ang NIO dito dahil sa kabila ng taon-taon na produksyon ng kotse, patuloy itong nalulugi. Ayon sa datos, umabot ng 55.6 billion yuan ang kabuang revenue ng NIO noong 2023 pero umabot din sa 21 billion yuan ang net loss nito, tumaas ng 40% kumpara noong nakaraang taon. Ito ang unang beses mula noong 2018 kung kailan nalugi ang NIO ng 23.3 billion yuan na lumampas muli sa 20 billion yuan ang losses ng kumpanya mula 2016 hanggang 2023. Umabot na sa 97.7 billion yuan ang kabuuang pagkalugi ng NIO. Ang ganitong kalaking pagkalugi ay ka-level na ng Evergrande Auto na nawalan ng 104 billion mula 2018 hanggang unang kalahati ng 2023. Parehong Evergrande Auto at NIO ang nakatanggap ng di nais-nais na titulo bilang mga hari ng pagkalugi sa electric vehicle sector. Kamakailan, kumalat ang mga chismi sa social media na magbabawas ang NIO ng 20% hanggang 30% ng mga empleyado at posibleng mag -bankrap. Noong August 31, naglabas ng pahayag ang legal department ng NIO na mali ang mga chismis na ito tungkol sa pagkalugi ng kumpanya. Ayon sa kanila, ito ay malicious na kumalat online at ilegal. Inireport na ng kumpanya ang usapin sa pulisya. Ang mga pangunahing dahilan ng patuloy na pagkalugi ng NIO ay ang mababang performance ng benta ng kanilang mga sasakyan at mataas na investment costs. Sa unang kalahati ng year na ito, nakapag-deliver ang NIO ng 870,000 na bagong sasakyan, tumaas ng 60% kumpara sa nakaraang taon. Pero kung ikukumpara sa target ng NIO na makapag-deliver ng 230,000 sasakyan ngayong taon, 38% pa lang ang kanilang naabot sa unang kalahati. Ibig sabihin, para maabot ang target, kailangan nilang makapag-deliver ng 23,000 na sasakyan kada buwan sa ikalawang kalahati ng taon, na mukhang napakahirap na gawain. Sa kasalukuyang sitwasyon, mukhang sigurado na magpapatuloy ang pagkalugi ng kumpanya sa 2024. Parang nahuhulog ang NIO sa isang cycle kung saan habang dumarami ang benta, mas lalo silang nalulugi sa pagtatapos ng 2023 halos limang daang libong kotse na ang na-deliver ng NIO. Pero nawawalan sila ng average na 140,000 yuan kada kotse na nabebenta. Sa mga nakaraang taon, nag-invest ang NIO ng mahigit 43 billion yuan sa research and development. Noong 2023 lang, umabot sa 13.4 billion yuan ang R&D expenses ng NIO. Tumaas ng 24% kumpara noong nakaraang taon. Kasabay nito, tumaas din ang operating expenses ng kumpanya kung saan umabot sa 12.8 billion yuan ang gasto sa sales at distribution. Tumaas ng 22% year on year. Bukod sa mga hamon na ito, lumalakas din ang kompetisyon sa electric vehicle market dahil sa dami ng mga brand at modelo ng electric vehicles na nasa merkado. Naging mas matindi ang price competition. Maraming kumpanya ang napipilitang magbaba ng presyo para makahatak ng customers na nagpapababa ng kanilang profit margins. Kung hindi nila babaan ng presyo, maaaring bumagal ang kanilang benta. Magulo ang naging journey ng NIO sa pagmamanufacture ng kotse. Noong 2019, dumaan ang kumpanya sa isang matinding krisis sa cash flow. Dumating pa sa punto na hindi sapat ang pera sa account ng kumpanya para pambayad sa sweldo ng mga empleyado sa susunod na buwan. Wala rin silang ideya kung saan kukuha ng pondo. Kumalat ang chismis na isang hakbang na lang ang Niyo sa pagkalugi. Ang chairman at CEO ng Niyo, si William Lee, ay tinawag pa nga ng media bilang ang pinakamaswerting tao ng 2019. Noong 2020, habang nasa bingit ng pagkakalugi ang cash flow ng Niyo, pumasok ang lokal na gobyerno at nag-inject ng 7 billion yuan, kapalit ng 24.1% na stake sa kumpanya. Nanguna rin ang isang state-owned bank sa pagbibigay ng 10.4 billion yuan na credit sa NIO. Bagaman, nakakatulong ang government subsidies sa short-term na pagtaas ng consumption, maari itong magdala ng panganib sa long-term development ng industriya. Ngayon, makalipas ang apat na taon, muling naiipit ang niyo sa mga chismis ng pagkalugi. Dahil sa patuloy na pagkalugi at walang tigil na paggastos, nasa ilalim ng matinding financial pressure ang niyo. Sinubukan nilang bawasan ng gastos at pataasin ng efficiency sa pamamagitan ng pagbabawas ng mga empleyado. Noong Nobyembre ng nakaraang taon, nagpadala ng email ang founder ng NIO na si William Lee sa buong kumpanya inanunsyo niya na magkakaroon ng 10% na job cuts na nagdulot ng pangamba sa operational status ng kumpanya. Makalipas ang ilang panahon, isang long-term employee na nagtrabaho sa NIO ng limang taon at kalahati ang nagpost sa social media. Ibinunyag niya na gumasos siya ng 60,000 yuan para bumili ng dalawang NIO cars para lang mapanatili ang kanyang trabaho. Pero natanggal pa rin siya. Sinabi niyang may mga matatanda siyang magulang at mga batang anak na kailangan suportahan. Kasama pa ang mahigit 10,000 yuan na monthly car loans. Dahilan para mawalan siya ng pag-asa. Hindi lang siya ang nagkaroon ng ganitong karanasan. Sinabi pa niya na halos 80% ng mga empleyado ay sinabihan, direkta o indirekta, na kung hindi sila bibili ng new cars, maaaring malagay sa alanganin ang kanilang trabaho. Dagdag pa niya, Bumili siya ng dalawang Neo ET 5 cars at napilit pa niyang kumbinsihin ang mga kaibigan at kamag-anak na bumili ng dusi-duse ng Neo cars para lang masiguradong may trabaho pa siya. Biniro niya na bilang tech worker, nagiging part-time salesperson na siya. Pero sa huli, hindi niya nakuha ang promosyon na hinihintay niya at nauwi pa sa pagkawala ng trabaho. Nireklamo rin niya ang maraming quality issues ng mga produkto ng NIO gaya ng mga ingay mula sa sunroof, air conditioning at central control systems. Kahit ang mga empleyadong may mga sasakyan ng NIO ay hindi naayos ang mga ito sa ilalim ng warranty. Ang post ng dating empleyadong ito ay nagpasiklab ng malawakang diskusyon online. Marami ang nagkomento na, Hindi ko maintindihan kung sino ang bumibili ng NIO cars noon, pero ngayon gets ko na. At mukhang hindi nagha ang niyo ng empleyado, nagre-recruit sila ng customers. Ang iba pa ay nagsabi na sobrang sama na nga na matanggal dahil hindi ka bumili ng kotse, pero bumili ka na nga ng dalawang kotse sa loan, tapos natanggal ka pa rin. Kaya pala hirap ang kumpanya. Noong mga panahon na iyon, kinailangan pa mismo si NIO President Chinlihong Lihong ang personal na sumagot. Sinabi niya, hindi magbabangkarot ang niyo at wala talagang tsansa na mangyari iyon. Huwag kayong mag-alala at feel free na i-experience at bumili ng new cars. Pero kahit na ganito ang naging pahayag niya, hindi pa rin nawala ang mga agam-agam ng publiko. Bilang isang luxury brand, mataas ang presyo ng mga kotse ng NIO. Na minsan pangay mas mahal pa sa BMW, Mercedes-Benz at Audi. Pero sa kabila nito, malaki pa rin ang nalulugi sa bawat kotse na binibenta nila. Isa sa mga dahilan ay ang mabilis na pag-ubos ng cash ng Nio. Malawak ang saklaw ng negosyo ng Nio. Bukod sa paggawa ng mga kotse, nagde-develop din sila ng sarili nilang mga chips na may research team na mahigit 800 tao. Pero alam natin na ang pagde-develop ng chips ay isang napakamahal na gawain. Pumasok din ang Nio sa smartphone market kung saan gagawin nila itong car key o car remote pero madaling hulaan na hindi magiging promising ang sales ng mga phones na ito. Bukod sa paggawa ng phones at chips, involved din ang NIO sa mga proyekto tulad ng battery production at pagbuo ng mga battery swap stations. Walang tigil ang paggastos ng NIO kada segundo. Ang strategy nila na puro expansion ng walang cost cutting ay nagresulta sa malalaking pagkalugi. Sa China, sobrang tindi ng kompetisyon sa new energy vehicle market at nagsimula pa noong nakaraang taon ang price war na nagpatuloy hanggang ngayon. Maraming automakers ang gumamit ng low price strategies para makakuha ng market share na nagresulta sa matinding involution sa industriya. Dahil dito, napilitang mag-exit ang ilang automakers tulad ng WM Motor, hi at Hoson sa market. Noong nakaraang taon, ang WM Motor, na dati ay itinuturing na isa sa Four Little Dragons sa new car making movement, ay nagdeklara ng bankruptcy. Nagsara ang kanilang nationwide sales at service centers. Kaya naman, nagkaproblema ang 110,000 car owners sa after sale services. Dati, ang WM Motor ay ka-level ng NIO at Xpeng at nagrarang pa nga sa first tire ng mga bagong gumagawa ng kotse. Noong 2018, pumangalawa pa ang WM Motor sa industriya sa dami ng deliveries. Noong 2019, nangunguna pa rin sila sa bagong car manufacturers at minsan ay umaabot pa o nalalampasan ang sales ng NIO, Xpeng at Li Auto. Noong 2020, nakabenta ang WM Motor ng 22,400 na sasakyan na sa ikaapat na rango sa mga bagong car manufacturers. Pero simula nung second half ng 2022, madalas nang naririnig ang balitang nagpuputol sila ng sweldo, humihinto ang produksyon, nadidelay ang pagbabayad ng renta sa kanilang headquarters at malaki ang bilang ng mga dealers na nag -withdraw. Bukod sa financial troubles, nagkaroon din ng management trust crisis ang WM Motor. May ulat na ang ilang matataas na opisyal ng WM Motor ay iniimbestigahan at idenetain ng mga autoridad dahil sa pinaghihinalaang economic crimes tulad ng contract fraud, pagkawala ng state-owned assets at embezzlement na kinasangkutan ng ilang legal representatives ng kumpanya. Sa huli, nag-file ng bankruptcy restructuring ang WM Motor noong 2023. Ang pagbagsak ng kumpanya ay nagdulot ng malaking epekto sa kanilang mga users. Maraming car owners ang nahirapan sa iba't ibang problema, tulad ng hindi magamit ang dedicated app ng sasakyan, malfunction ng in-car system, kawalan ng after-sale support, at maging ang hindi natupad na battery replacement agreements. Lahat ng ito ay labis na naka-apekto sa mga karapatan ng car owners. Ito ay ang one of the best din na loan application. As of now, ay nakakapag na ako dito ng 25,000 pesos at napakaliit lang din ng interest. Pero dito, pag nalate ka na pagbabayad, is meron din sa'yo mag email at tatawag at magte-text na magpapaalala na malapit na yung due date mo. Pero kung nakalagpas ka nga sa due date mo, ay napaka-professional na makausap na customer service ng TALA. Dito, pwedeng-pwede mo silang kausapin. Or pwede mo silang kausapin, sabihin mo yung talagang reason mo bakit ka na late ng pagbabayad. At mababait naman sila. So ayun, dito meron din matatanggap na rewards. Ang laki ng rewards dito, 200 pesos. Pag-share mo yung link mo sa iba, tapos nag-click sila dyan at nag-loan sa pamamagitan ng link mo, pag nagbayad sila, doon ka nila bibigyan ng 200 pesos. Pero hindi mo yun mawi-withdraw. Makukuha mo yun pag nag-loan ka sa kanila. Kumbaga, yung loan amount mo ay babawasan nila ng 200 pesos. Ganun yung reward system ng TALA. So yan ang aking mga top loan apps na legit at hindi mga scam. Sana natulungan kayo ng video na ito. Comment yun naman kung may mga experience na kayo sa mga nabanggit kong loan apps. Hanggang sa muli!